Siya May lolo ipasyaw, ka siya siya. ka Okay, ito ba yung request nyo? Kampay ni kamatayan. Awang bilbilib mo kanya. Awan! Diyos ko. Si 25 noon nang kami ay tawagin, naku ay magsanay sa taktika ng militar. Hirap at parusa ang aking naranasan bago mag-raftail hanggang sa regional. Setyembre ang buwan nang kami ay maasal, doon sa buburan. Alauna ng gabi nang kami ay banatan ng mga rebelde, silang aming kaaway. Umiga company ng Philippine Marine, sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Alpha Company ng Philippine Army, kami ang starfighter sa Buburan, Basilan. Kayam data ba siya? Kaya na. Pang World War II. Paspasaway lang nukata ni Lolo. Mayroong isang araw kami ay naubosyan Data lang tingin bagay po ka shen-shen. ng rasyon na bala, olam at pagkain. Awan pakbet, Lolo. Bakaw umaga na nang matigil ang sabunutan, Ay! nang mawi ang osyop, bangkay ay nagkakalat. Umiga company ng Philippine Marine, Awanin man eh. sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Alpha Company ng Philippine Army, Awanin. Napirsin. kami ang starfighter Dapat sa yung medyo Boboran, tao. Pasyalan. Napampan na kisalsali. Kaya medyo tao nga tindog lapayag na. Beses. Mayroong isang minuto ako ay nagkamalay. Kamanaw. Kamalay. Ay! Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander Patiwakwak. Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay doon sa Mindanao, Boboran, Pasyalan. Akala ko noon mundo ay katapusan, sa nagbabagang punglo, kampay ni kamatayan. Delikado. Ray! Ah! Ni Ilocano.